First, ano natin gagawin ay mag-open tayo ng browser, kahit saang browser yan, and i-type ang ClassPoint. At i-click ang ClassPoint Interactive Classroom Quiz in PowerPoint. And then may options tayo dyan na download now at free download. Kahit saan po dyan ang i-click ninyo para ma-download po ang ClassPoint. Go and click that. And then, i-type natin ang ating kompletong pangalan to download ClassPoint for free. Pagkatapos ay i-type ang email na gagamitin at ang organization na kinabibilangan. Para sa ating mga teachers, katulad ko, i-type lang ang DepEd or Department of Education at ang eskwelahang kinabibilangan. So, nilagay ko yung aking school. DepEd and then my school. Pagkatapos ay i-click na ang download now. Pagka-click ng download now, ay hintayin nang ma-download ang ClassPoint sa inyong mga computers. Pagka-download nyo, ay i-click lamang ito mula sa download at may lalabas na ganitong prompt. At i-click lamang ang I accept and then install. Then hindi lang natin siyang mag-install. Pagkatapos ay may lalabas na ganito, click lang natin ang next. Pagkatapos ay i-click ang finish. Pagka-click ng finish ay may direct tayo sa ating PowerPoint. Ayan. So, nandito rin yung mga instructions kung paano natin siya susundan. So, itry natin yung sundan. Ngayon naman ay magsa-sign up na tayo. Kumbaga, pagsasamahin natin ng ClassPoint at ang ating PowerPoint sa isang account. So, kailangan natin mag-sign up. So, para makapag-sign up tayo gamit ang ating PowerPoint dito sa ClassPoint at mag-iisa na sila sa isang account, pupunta lamang tayo sa ito, Ink No ClassPoint. Click natin yan and then click Sign Up. Ayan. I-sign up lang ang inyong details. First name, last name, organization, DepEd at the school, sector, K-12, country, Philippines. And then next, i-type natin yung work email natin na ginagamit. So, ang sa akin, nilagay ko ang DepEd email ko rito. And then, create password. Then, click next. Tapos, kunin lamang ang verification code na sinend sa inyong email. Ayan. And then, copy-paste lang natin yung sinend na code. And then, balik tayo rito. Paste. And then, click next. Then, sign in. Okay, so pwede din kayo manood ng mga video tutorials mula sa mismong ClassPoint. Pero dito, ituturo ko na lang sa inyo directly kung paano siya gamitin. For more instructions, meron din doon sa binigay nila sa initial na PowerPoint.